Hi, hello, kumusta po kayong lahat? Nandito na naman po si Ilocanok TV. Bali, ang gagawin po natin ngayon ay magluluto ng kalyente. Bali, ang unang gagawin natin ay bibili ng maskara ng kalabaw. Okay? Kawan nga radyo iwan niya. Kawan nga radyo matahon. Nanti ko rin di Mapagong. Okay, Jay. Doon, di ba panginoon nyo tatlong? Ay, parehas na lang yun. May pares na? Oo. A few moments later. So, ito na yung ito na yung binili natin na maskara ng kalabaw. Yan. Ito ang gagamitin nating pangkalyente. Wow! Yan, ito dapat natin tanggalin yung mga maliliit niyang buhok. Yan, para malinis. Kasi kung malinis ang pagkain, masarap kumain. Kung malinis ang iluluto, masarap kumain. Diba? So, ang paggawa kasi ng kalyente kailangan matyaga ka lang. Kasi ito nga, pagtatanggal ng kanyang buhok. Yan, tanggalin na dapat mga yan. Yung iba, pinapatuyo nila at ginagawa nilang ito yung ginagawa nilang chicharon. Ginagawa nilang chicharon to.
Ayan, tapos na nating tinanggalan ng balahibo. Ayan. Bali, ang gagawin natin ulit, isasarab ulit natin para matanggal talaga yung balahibo niya. Huhugasan muna natin siya. Yan. Sasarab natin sa apoy. Para matanggal yung mga maliliit, yung ano, buhok-buhok. Yan, tatanggal na yung maliliit ng buhok ko. Dito sa probinsya mura lang ang ano, ganito. Basta marunong ka lang magluto. Ayos. Ayan, tapos na. So, ang gagawin natin dito ulit. So, ang gagawin natin ulit dito, hihiwain natin ng medyo maliliit na konti para papalambutin na natin siya. Kasi ito kasi medyo matagal lang ito magpapalambot kasi depende sa edad ng kalabaw. Kung bata, mas madaling nalambot. Kung matanda, matagal lumambot. Yun, di ba? Sabi nila pag bata yung balat niya malambot-lambot. Kung matanda na, makunat-kunat. Okay. Sige. 1 hour later. Tignan natin kasi malambot na po ang ating gagawing kalyente. Okay. Oy! Yun. Wow! Tusukin natin kung malambot na. Yan. Ayun! Sobrang lambot. Yan. Bali, hanguin na natin. Tanggalin na natin at ilagay natin dito sa bowl natin. Oh, yan. Yan. Sarap. Yan, tama-tama lang yung lambot niya, hindi siya sobrang lambot, hindi naman siya sobrang matigas. Tama-tama lang. Kasi pag sobrang sobrang malambot hindi yung pag ng kutsilyo pangit. Saka pag sobrang lambot kasi malagkit siya. Kaya yung dapat katamtaman lang. Kaya nga yung habang kinukuha ko to, hinahango ko to nagugutom na yung cameraman natin Kaya ilang relax ka lang dyan. Tapusin lang natin to. Hiwa-hiwain ko lang muna. Mainit siya, so ugasan natin ng konting tubig.
para matanggal yung init, para mahiwa natin ng mabuti. Ayan, ganda. Oh, tatalon pa. Okay. Bali ang pagkat dito, depende po sa inyo kung gusto nyo ng makapal o kaya gusto nyo ng manipis. Eh sa akin yung manipis lang para maganda. Yun, kahit na ganito lang kalilit lang. Yan, yan. Oh. Para madaling manguya. Ito yung sinasabi kong kuan. Yung tenga, oh, tingnan nyo. Yan oh. Yan, pag nanginaya mo yan, sarap yan. Oh. Malapit nang maging kalyente. Sa ngayon, kal muna siya kasi ano hinihiwa pa lang siya kal. Oh, sarap. Tingnan mo. Oh, sarap. Yan. Sarap. Sakto lang yung lambot niya. Ito ang ito ang the best na pulutan. Pag may konting dyan, salo-salo sa barkada, luman, ito masarap. Yan. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga sangkap niya para mabuo na siyang kalyente. Yun nga sabi ko, sa ngayon hindi pa siya kalyente kasi hiniwa pa lang, kaya ang tawag pa lang sa kanya kal. Ayan. Ayan. Hati-hati lang. Sakto mamaya. Tinatakam na si Boy Kulot
ang ating taga-video, ang ating cameraman. Okay, okay. Sarap. Di pa natitimpla yan, ha. Pag natimpla na mamaya to, mas lalong sarap. Yan, sarap. Medyo nipisan natin ito makapal. Makapal siya. Yan. Para hindi siya ano. Yung parte sa may ano, sa may malapit sa bunga, yun ang malambot. Ito kasi medyo parte na sa ulo to eh. Hati-hati lang. Sarap yan. Ito yung sinasabi kong tiyaga sa paghiwa. Caliente. Yan. Na. Oh. Itong parte na masarap kasi kanto eh. Sa may malapit sa ilong. Yan. Oh. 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 Sarap. Kala nyo chef, ha? Kala nyo chef na chef, ha? Tsamba lang. Okay, yan na. Tapos na. Bali, ang gagawin natin mamaya ay magmimix na tayo. Ihanda ko muna yung mga rekado. Okay? A few moments later.
So ayan, tapos na nating naiwa tong ating balat ng kalabaw o gagawin nating kalyente. So ang kanyang mga sangkap ay luya, sibuyas, dahon ng sibuyas, kalamansi, saka meron tayong siling labuyo, asin, bitchin, saka paminta. So i-mix na natin siya. Bali ang unahin natin ay ang kalamansi. Ayan. Depende sa kalamansi kung kuan. Sunod natin ay luya. Okay, lagyan natin yung luya. Maganda yung pag magano kayo ng luya, yung pino. Luya. Sunod natin ay sibuyas. Yan. Maganda rin kung marami sibuyas. Itong nagpapasarap sa ating gawing kalyente. Yan. Mix na natin. Yan. Sarap. Tapos, pag naman, na ganyan na, lagyan natin ng paminta. Yan. Lagyan natin ng dalawang paminta. Durog durog. Yan. Sunod ay kunting bitchin. Yan. Para magkalasa ang ating ginagawang kalyente. Isunod natin tong asin. Tignan nyo lang, baka tantayin nyo yung ilalagay nyo na asin. Kasi sa tamang lasa lang ba. Tapos itong siling labuyo. Siling labuyo para at ang huli ay dahon ng sibuyas. Pagkatapos niyan, ihalo-halo na natin. Okay, ihalo na natin. Yan. Yun. Sarap ng, ito na yung tinatawag nating kalyente. Kasi kanina hindi pa luto. Kal. Yan. Ihalo-halo lang ng mabuti para kwan. Ito na yung itsura ng kalyente natin. So, napakasarap. Yung. Okay. Tapos na ang ating kalyente. So, mamaya, titikman na natin. Okay. So, tapos na po yung ating kalyente. Ang gagawin natin ngayon ay kumain. Tara, kain tayo. Tara, kain tayo. Tikman natin kung masarap. Mm. Sarap. Grabe.
Masarap kumain pa nagkakamay. Mm. Sarap. Yan, sarap. Hmm. Oh. Mm. Hmm. Ito na sinasabi nilang kalyente. Sarap, masarap. Hmm. Hmm. Tawag ng ano to? Lettuce. Kaya hindi na kami nagkakanin kasi ano na, itong balat kasi ng kalabaw o mascara eh mabigat na sa tiyan to. Parang may kanin ka na rin ito pag ano. Hmm. Top. Sarap, grabe. Hmm. Sobra sarap. Talaga deadly. Pag mapanood nyo to, gawin nyo kasi doon naman sa video yung lahat ng ginawa namin dito para matikman nyo kung gaano kasarap ang kalyente. Hmm. Sarap. Sarap. Hmm. Sarap, sarap. Mahangin dito. Hangin. Ganda kasi nasa taas kami ng ano, nasa taas kami ng bubong. Kaya mahangin. So, okay. Sige, kain ka lang. Hmm. Hmm. Talaga.
Sarap. Sarap talaga. Mm. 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 So, ngayon, hanggang dito na lang po ang aming video. Sana po naaliw po kayo sa amin. Ito po yung kalyente na ginawa namin. Subukan nyo po. Ito, masarap po ito. Okay, bye bye. Bye-bye po. Salamat. Thank you guys.